Hello guys, i-unbox po natin itong galing sa Shopee. Starter. Ang seller po natin ay yung seller dito. Kalimutan ko. Yung nakalagay. Ito po. I-unbox po natin po. Maganda yung pagkabalot niya. Salamat sa seller. Po siya. Ito po yung box niya. TTGR starter. Ganda talaga pagkabalot niya guys. Thank you sa seller. Niligyan pa ng bubble plastic. Ito na po siya guys. Sana gumana sa ating Mio. Yan po siya. Ito po siya. TTGR 500cc starter. Yan lang po. Please like and subscribe na lang to my channel. Keep safe. Ride safe.